gusto mo yung kasi Maria sa trabaho niya. Di ko lang ito, hindi bago ang pandemic. Ay, natin similar kayo, di ba? Dati, mission ko lang ito. Tato, madumot pa, hindi ko. Customer ko. Kano si Kaji may kitag-blablag? Kada blablag ang kasta. Ado. Balik ka na, di ba? Likod. Na camera. Nalabo ata sa ako. Kilala niyo po sa Pastor Joel. Nandun po. Andun po siya? Oo, nandun siya. Yung team nila yung naglalaro ngayon. Ano yung mga papalang Krisyano lang kasap? Pero may mga Parang halo-halo din. may grupo po yata ano po. Yung sa grupo namin. Ng BSBA. Paano matanggal? Ay, kina. Pastor Lee. Ate ba sila katak tayo short to? May pibaregas na. Si Ray? Kasi ka. Sino nga ito? Ang gulak ko. Kasi pamulat ang gulak ko. Si Nabaya din masal mga kuhanan. Uy, 2019 din ba ako natin sinasabi? Ay, 2020. 2019. Ito, ano to? Anong meron yun? Ako ba sa? Ha? Ako ba sa? Medyo Pero meron ba? bukol. Wala akong Ito. Mas mataas yung bukol nito kasi dito sa kanila. Kasi minsan kapag may problema dito, sasakit yan. Ayan. Tapos no, Kasi agpalog ka man din. mag-siarak peno ka. Magkamalakti ka. Kano ka di pasara, di magkamalakti aja babati motor na ayak ka di na eh. May liksay. Ikadwa ka na nag-death tol. Nanang si bro. Ay, yung member ni Pastor Lee di Dirabi ka. Ayan. Ano brother ay pwede na yun. Nakita ang drasyon eh. Biya kilokos pa sa mga ta. Motor ba? Subli agawin naman itong biyatin. Ito, mayroon dito. Ay gawain may gano'n di tarlak di tata ko magani. Kabel may bumuti ano? Sabado, napanam may Sabado ta. Sanahin mo naman dito, may vested dito. Kaya sumasakit yung tuhod. Maguyod na kami nag-ubat dito eh. Ito nga, luwa. L1 at saka L2. Sige. Sabi nga. Sabi nga, baka. Yes, yung isa. Yan. I-relax mo na. Bakit tumatanong sa kanya? Wala natin po. Meron. May laro. Save ko lang. Harap dito sa akin. Kailan po kayo gagawin ulit ng palak niya? Sa akin mo kita. Tingnan. Parang Medyo uso kanina. Parang maano ko yung schedule. Mahigpit. Hindi nag-ano na nag-announce naman ako doon sa page ko. Kapag magagawin ko. By next week siguro kung magpa-schedule yung taga-magtalaan. Kasi yung nagpa-schedule tapos na eh. Okay. Ilang session po ba dapat? Siguro. Halimbawa po, yung hanggang sa mawala po yung ano. Okay. Titignan natin kung ano. Pero nung isang beses lang, di ba, medyo na ano naman. Okay, relax. Kabila. Medyo pa rin ito ka. Okay, tama. Kabila. Higa.
Saan banda yung ano? Tuhod mo. Adi ba sir? Ito. Mas nagpati na tang ano, nagkamali di so may lagsi. Hindi yata natubuhan ng cartilage. Ay, bakit? Ang nga rod. Adi ka rin Walang cartilage. Oo. Hmm. Oh. Dikis. Kababasketball sa mga may hindi. Iyan ako na. Dikit siya. Ito, ngayon hindi. Yan. Sa Sige. sa Sige lang mo. Matigas na. Matigas. Parang may CR po. Hindi malambot po. Malambot yan yun. Ay, nakiki-CR kami. Wala kasi kami CR. Nakiki-CR na. Ikaduha mo dyan. Toilet. Yan sa likod. Sige, ano mo dyan. Tayo mo. Tapos, subukan mo dito. Kalikas na nakikita na kung may lumisan. No may titinin na nga pasar. Aji madik amaji for example mabig aji palatanay. Sa mga 190 para sa Kung pasar kahit akala talaga tatag dito sa kajay. kung natanggal mo lang. Ba't tayo naglambot? Aji Sige. incident Okay. aji incident lang tulong ako sa. Tumabi naman sa nakawalan may taligo ko din basta ko na. Ara. Masakit. Sige, kita. Para sama ko. Paligo ko ito. Magsakit lang tato. Ano nga? Tumag sa ilat naman sa hindi may ikatan. Ay ka nakatami sa. Sige, sige. Ay na. Tayo pa. Ang sakit pa yung mga wala na mga ganun. Ano na ako ano? May sabulot sa akin. Hindi, ano lang. Ay, liga. Kaya may naliga. Liga. Maganda lang sa wala kasi hindi mo na yung ano. Ano pa yan? Matamis mo siya na gusto mo sa matamis mo na gusto mo. Yan, bibili lang po nito. Free po. Nakakawag din niya ang pagpapasan. Adi, isipin yung dami lalo sila. Liga. So, madinig ko good liga lang. Ligaments. Marinig sila ito. Umal mo na. Awan di ko ana. Awan di ligaments ng sigans. Lapinit ka sa kamar. Madinig tubo. Madinig tubo. So, nagtataji ko lang. Siguro dapat din ako kung madin aksidente niya.
Hindi ba hindi mo pinagmumula pa? Tingit lang. So, minuman ka, tigaras penukan. Yan. Bilang mo tayo, sinayat ti tulang-tutulan. At kadya basta, ito sa kajinungat na alin. Kurang di ko na, kurang joints na. Oh, ati ko dito lang mo na eh. Agsisinayad na kasi yun eh. So, kuha ka sa part nga na. Gamin ni titing nga, awan ti ligaments na. Isa ti problema na. Isa yun, no, may kami na pasarap kinajinungan. Na-urnos mo. Ti problema lang, awan ti ligaments na. Parang pa yung nagtubo ligaments na nga. Ore, di like silin na pasarap, dapat tubulat ako nga. Dito kay may kastigo, ang tubo ano. Di na i-twist. Di magtubo, tapos ikan malati pala. Ay, laman ko na ko nga. Mamati ko na kayo, hindi urmos na no. Urmos na siya na kayo, on ligaments, joints na ka. Grabe, tapin ako ng mga ganas. Tagat-tagat at tarawan basa. Na-urmos iso na. Problema lang, awan di ligaments na yun. Nagtubo. Padasam na ako ah. Kaya paprosan na di mag-video. Ay, yung ano po, MG oil. Yung oil na meron si Papa. Pwede yun. Para makatulong na mga pagtubo ng ano. Okay naman yung buto. Ang problema walang ano. Kumbaga walang langis. Ah, Kaya ganun. Pinakasawa ka, mga langis na niya. Pero din yung makina ano langis na. Bukutak na yun. Ito yun. Bakba. Upo ka mo dyan. Bigyan mo lang. Sige, i-pulse mo lang. Panggat. Ka-drive na kadata niya. Sige. Pero yung nasa paa mo talaga, ang kulang yan talaga. Cartilage yan dyan. Okay naman yung buto niya. Sumalagay mo. Kung ano ka na, kasasahar na eh. Nalala yun. Yung Gine. ingatan na ko, ibadbad. Hindi. Dapat ata matiga ko na yung nagpapos ng ulan. Pagkarmasa. kaso mo makulit. Kasi kagulo niya ako. Matwis ata. Yung basketball ka, matwis ang matwis. Mati sa Kung nagtirita. nagtirita, kasi niya. So ito ti pakabulbulwan niya. Nakaaraw ko. Iso ti pamayamata pa, dapat pagtubuhan niya yung cartilage. Tapno dati mong support. Nagdinlig ko eh. Ano dati cartilage? Ate pala naman yung magnesium. O, ipunas-punas mo. Kasi tutulong yun na mag-regenerate ng mga cells.
Ate, sorry. Ang dalawa nililigo sa bahay. Higa ko basta. Wow! Kumusta yung ano? Ito po Collarbone mo? masakit. Ang sakit yung collarbone mo. Pag itinataas ko, pero yung... Jerry, mahulog ko. Galing niya sila, Pastor William dun. Ah, saan po? Doon sa pinuntan mo kami sa Makati. Pero ano, relax na. Ang dami basta. Alis ka din na ako. Umipit-pit pa. Umipit-pit ka, makikita ka pa na Tinagsyatan ng pastor. Isutin yung dami data. Nagligat na may nga ito. Kumusta kayong tatanay? Pag ano, pag tinataas ko itong ano, Side ka. Dito, harap dito. May kaya kasama. basta masakit siya. Kasi hapon na. Pero Masakit. nung ano po, yung mga ilang araw. Hindi ko rin. Puso pa Basta na pinamay di pastor ko nagkasta iso ang tingin mo. Hmm. Ano? Medyo laglag siya. Okay. Habang ginagawa ko, bulos ko. Relax mo na. Pagpira! Mamaya. Barba! Straight mo yung soba. Relax mo na. Ang dami Higa. po na. Hindi ka na kasi Higa, higa. nag-exercise. Higa, higa. Ay, wala. Kailangan mo mag-exercise. Relax mo na. Yan si nati picture mo ni Kuya Day, mati ka nabigbig, kama mo mati, wala na. Yun na. Hindi kilala na. Baka pag may kita ng kursa, kilala. Ibig sabihin sa biology picture mo, nagawa ko person na talaga. Straight mo yung mukha. Yan, relax. Noon, takot pa eh. Oh, naguha. Hindi pa dumating yung ano eh, yung in-order ko na pang dito, na pang hila. Ano ito pang ilang basar? At down, in-order ko na. Lazada. Opo. Harap ka dun sa ano. Dahil baba mo na yung pama. Kaya naman yung Korea. Ay, ay, ay. Yung Korea. Pero na-relax nun, no? Saan yung ano dun? Yung salon. Ito. Pag ina... Parang pantay na naman. Yung hindi pa sama, di pa Ano tayo. lang mas Oo, bukulit, nagbukulit eh. Hindi damdamo, di ba? Gusto ko na Aji Boy, Aji pagbalaki din ako. Kunikwento ko sa kanya. Malaki po talaga. Pero pag ano po kasi ikaw, ito po pag ginagano, hindi ko po siya maika. Parang dito. Kailangan mo na exercise. Mag-ano ka, mag-exercise ka. Lagay mo sa leg. Yan. Relax mo na. Umiyak pala ako kasi nunod lang nawala. Hindi siya umiyak sa pag ano, sa pag
Kaya kasi lumiit yung Hindi siya umiyak sa station, umiyak siya dahil lumiit. liit niya. Hindi na... Okay, ganun muna. Hindi, ganun muna. Pag mong bitawan ha, ibulos mo lang. Paano po yun? Maganda. Kaya mo lang. Sige, bulos mo lang. Ang buntri. Hindi ka. Ano ba gatak mo? Mm-mm. Gatak tayo. Cartilage ka rin. Makatulong at sa buto naman kasi pag galas na basta cartilage. Sus, nakapag-ano Isa pa. Kaya no, agwa basketball pastor, agwa ti supporter ko. Ano mo, dumog ka. Yukop lang. Sige, yukop mo lang. Agwa supporter ko, tanong madaglagi siya pastor. Yung mukha, ingatan ata. Delikado ata. Basta may pagkamali ka lang din ano. May Kaya lagi siya ulit. Awanti, suportahan mo ka eh. Ah, ginagawa ko eh. Paano na? Yung wala yung ano na eh. Wala na. Okay. Wala na. Ay, tendons. Ay, nakakonect tama dyan. Kalora tayo pastor. Ay, Ayan ang tendons. tendon. Ayan ang tendon. Yung cartilage. Ay, cartilage. Cartilage yung ano, yung Ay- parang sapot. Tapos yung ano, yung ang pangalan nun? Joints. Yung nasa gitna. Joints, tapos cartilage, tapos tendon. Mga part ng bone yun, pero mga wala lang bone. Aji namang mga katikarni ka, dati mga konjekto lang na naroon na sa akin. Tendon saya. Pero ito, yan ang tendon. Alis ka din ako. Ito kasi yung nagko-connect sa ano sa laman at saka sa buto. Yan yung tendon. Marami yan dyan dito. Sa lahat ng ano ng mga nagtugtungan, yung mga tendon. Yung problema sa iyo, cartilage yung parang sapot. Siya yung kumakapit dun sa parang dun sa joints papunta sa buto. Yung parang sapot. Tapos yung joints naman sa gitna. Pero ate masarap na tiwana. Tendons lang ang meron, wala siyang cartilage sa joint. Eh, sudah duwa nga ito mga sa. Ano may isa? Ay, maray. Aji ka narugar ako tatan. Kaya pala ito yung hindi nabayag garo itong pastor, tarong nagkadjaya ka di tugaw ito, adara krak, hindi nabayag garo din, hindi ba lang. Aji crack ko na na ide, ko aji medyo mapukso ko. Apa yung ata? Ano tayo lang na? Aji pinaka siguro, pinaka-disgrasya. Nailig sa idea? Hindi na disgrasya ka? Madi ba sir, ibig sabihin ko, madigpin na nag-disgrasya di pastor? Aday din. Ay ko aday- ide tendon sa ajan. Sa akin dito, okay. Kasla ko ano ito yung kasto ni di ba no ikasdi mo. Dagune. Gamin na tendons no iikot mo di bagin. Agkas din na tapos agsubli di dati crack ko. Hindi siya natitwist talaga. Kaya sasabay siya doon sa may sa may kamay na iikot, sasabay siyang ganyan pero babalik sa dati kaya puk mana. Ya, aja puk mana ko lagi kan. Tendons lagi kan. Amon. Uy. Eh, salam. Mano po ito mga sir? Ah. Mano dati po ito? Talluda. Bunso ata.